Yan, guys. So ngayong araw na to, pag-uusapan naman natin yung safety and legalities ng ating hobby na magnet fishing. So una, sa safety, dapat maging be considerate and use your common sense sa pagmamagnet fishing. Kasi alangan naman pag may napili ka ng spot na mamagnet fishing ka tapos may mga naliligo dun, eh syempre so matatamaan sila sa magnet fishing mo. So be considerate sa mga tao nga nandun, tsaka kapag may nag-fishing dun, yung mga hook nila baka ma-attach sa magnet natin, so iwasan natin yung mga ganun. Tapos pangalawa, so safety is iwasan natin na dumikit yung magnet natin sa mga beams and poles. Meron yan sa mga pier eh. Sa mga pier, sa mga sa pantalan, yung mga beams at pole, iwasan natin. Kasi once na dumikit yung magnet natin dun sa beams at sa pole, pag nakalapat yung flat yung magnet natin dun, merong instances na di na natin ma-retrieve yung magnet natin kasi sobrang lakas ng pagadikit nun sa pole or sa beam, lalo na kapag yung gamit natin na magnet is yung mga 300 plus kilogram or mga 500 plus kilogram yun. So iwasan natin dumikit sa mga beams dyan sa pole. So pangatlo sa safety is dapat maging aware tayo sa surroundings natin dun sa spot na nagma-magnet fishing tayo. Kasi baka may mga bangka doon or mga boat or yung mga propeller ng boat, baka dinikit yung magnet natin doon sa kanila. So tapos sa under, matatali yung lubid natin, mahihila tayo. So ganun, iwasan natin yan. Dapat aware tayo na wala dapat na parang dumadaan sa spot na yung pinag-magnet fishingan natin. Tapos pang-apat guys is dapat yung mga nakuha natin na mga item, huwag na natin ibalik sa tubig. So once na nakuha na natin yung item na yun, huwag na natin ibalik kasi parang ano to? Ironic naman na nire-retrieve natin tapos ibabalik naman natin. So wag na, pag nakuha na natin yung item, diretso na sa junk shop or baka diretso na sa ating collection. Tapos wag na ibalik sa tubig. Tapos pang lima is dapat, ito yung pinaka-importante, once na may ma-retrieve tayo na guns, rifles, or bomb, or yung explosive. For example lang, pero dito sa atin wala naman siguro kasi itak naman yung gamit natin sa World War II. Kasi sa Western country, marami silang na-retrieve na ganun. So, pag meron tayo, for example lang, na ma-retrieve na ganun, huwag nating galawin. Mag-contact tayo sa mga local authorities like police para sila na ang mag-handle ng item na yun. Para iwas na din sa disgrasya, injury, or anumang mga and towards incident. So, yun. Tapos sa legalities naman, una, dito sa Pilipinas, kasi ini-introduce pa natin yung hobby na to, siguro wala pang law, or I don't know, wala pang law about sa magnet fishing. Pero, importante, dapat kung decidido ka talaga na mag-magnet fishing, pag yung area is parang sa government properties, dapat mag-a-ask ka ng permission kung pwede ka bang mag-magnet fishing doon. If gusto mo yung ganun na proseso. May ilan na magsasabi na yung magnet fishing is illegal. Meron naman magsasabi na legal. Dito sa atin, wala pa kasi hindi pa
hindi pa naman uso. Pero tandaan lang natin na ang magnet fishing is tumutulong tayo sa paglilinis ng body of water, guys. Like sa river, sa lake, sa estero, sa dagat, nililinis natin yung mga ilalim nila para sa future generation na rin. So, ganun yan. Isipin na lang natin na ganun, nakakatulong tayo sa environment. Tsaka yung hobby na to, parang nakakatulong ka na sa environment, tapos na-enjoy mo pa yung pag-magnet fishing. Tapos ito, guys, ang importante. Ang magnet fishing, the word magnet fishing is not literally an unlawful activity, pero pag once na magnet fishing tayo, tapos yung trash natin dinadump natin sa gilid or pinapabayaan natin, yun yung unlawful kasi nagkakalat tayo. So dapat once na may na-retrieve tayo ng mga item, dapat linisin natin or wag natin iwan sa area, sa area na pinag anuhan natin, yung ano. Tapos second to the last is dapat kung private property yung pinag napili natin na spot, dapat mag-ask tayo ng permission sa may-ari. Yun, importante yan, guys. Baka matulak tayo sa ilog niyan kasi hindi tayo nagpaalam. So dapat magpaalam tayo sa mga sa may-ari ng spot kung pwede ba tayong mag-magnet fishing. And then lastly is yung pag clean as you go. Yun, importante talaga ito. Kung saan tayo nagmamagnet fishing, dapat kung ano yung nadatnan natin na malinis na area, yun din yung area dapat na iiwan natin. Malinis rin. So wag tayong magkalat, guys. Kasi yun yung nakakasira sa image sa magnet fishing, is yung nagkakalat tayo. Yeah. Kaya nga tayo nagmamagnet fishing para maglinis, hindi magkalat. So yun lang, guys, ang safety tsaka legalities ng hobby na to. Tsaka more power sa magnet fishing community dito sa Pilipinas. So thank you for watching. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na sa aking YouTube channel. And then click the notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. Tapos comment down below kung may mga katanungan kayo, kung anong gusto nyong request, gusto nyo burger, pa-deliver ako sa inyo. Joke lang. So yan, guys. Thank you so much and happy magnet fishing to all of us.